Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal musalim. Sayyidina wa habibina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ang lahat ng papuri ay para lamang sa ating nag-iisang Diyos. Makarapat dapat sambahin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sumakan niya sa kanyang huling sugo at propeta na si Muhammad ang pagpapala at ang kapayapaan. Uh, ngayon mga kapatid, uh, hindi ko pa man natatalakay ang aking ipinos tungkol po sa pag-ayuno sa buwan ng uh, Muharram sa Ashura dahil may request po sa akin na talakayin ko daw ang tungkol sa sujud as-sahu. So, actually napakalawak po ng pagtalakay ng ating mga eskular tungkol po sa bagay na ito at akin pong uh, isasamarize sa abot ng aking makakaya ang tungkol sa batas nito. Kung saan, marami po sa atin ang hindi po nakakaalam tungkol sa mga batas sa sujud as sahu. Ano ba yung sujud as sahu? Ang sujud as sahu, mga kapatid, ay ito yung uh, sujud kung saan kapag mayroong kang mali sa loob ng sala mo, maaring uh, kulang yung sala mo, maaring may sobra yung sala mo, o maaring may pagdududa ka sa loob ng sala. Ilan ba yung sujud na ito? Ito ay dalawang sujud. Ito ay dalawang sujud na maliban sa mga sujud ng sala mo. Saan ba ito ginagawa? Bago ko po i saan ito ginagawa? So nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama, ang ating mga iskolar kung saan isinasagawa ang sujud as sahu Meron after ng salam, merong before mag-salam, merong, merong nag-detail, merong nag-detail, may ang pagkakaiba ng after at saka ang before. Okay? So ano ba ang binabasa? Pag tayo ay nagsujud as saho sa mga nanonood na maaaring maging imam o kaya ay wala pa masyadong alam tungkol sa batas nito, ano ba ang binabasa sa dalawang sujud na ito na naidadagdag ng imam o dapat nating idagdag sa ating pagkakamali? Wala pong binabasa dito. Wala namang naitala talaga na binabasa dito, kundi yun Pung binabasa rin natin sa sujud na subhana rabbiyal a'la. So, yan lang pong binabasa dyan. Yung dalawang sujud na yan, na sujud as sahu, ay wala na po kayong babasahin, kundi yung pong nakasanayan nyo rin na subhana rabbiyal a'la. Yun lang pong binabasa dyan. Ngayon, uh, Actually, hindi, mga kapatid, uh, hindi ko na po babanggitin yung mga dalil, yung mga katibayan para hindi po masyadong mahaba ang gusto, ang nais ko lang po dito ay magkaroon po kayo ng kaalaman sa bagay na ito dahil hindi naman uh, kayo yung talagang gustong matuto ng napakalalim na kaalaman kung saan baka mas lalo po kayong malito. So, sa akin dito, sa abot ng aking makakaya, ay uh, babagiting ko lang yung ibang opinion ng mga eskular, pero uh, magbibigay tayo ng sagot kung saan yung pinakamainam. Ngayon, Uh, may tatlong dahilan kung bakit ka magsusujud as sahu. May tatlong dahilan kung bakit ka magsusujud as sahu. Bakit ka magsujud ng dalawa na dagdag sa sala mo. Una, ang dahilan ay sumobra yung sala mo. Ang dahilan ay sumobra ang sala mo. Maaaring sumobra ka ng sujud, maaaring sumobra ka ng ruko, maaaring sumobra ka ng tayo. So, yan pong una. Pangalawa, maaaring kulang yung salamo, mo. Maaaring dalawang raka pa lang nagsalam ka na. Maaaring ang salamo ay duhur, tatlong raka pa lang ay nagsalam ka na. Naalala mo na kulang pala. So, ibig sabihin, uh, pangalawang dahilan kung bakit tayo makakapagsujud ng sahu ay dahil kulang yung sala. Pangatlong dahilan kung bakit tayo nakakapagsujud ng sujudas sahu ay dahil mayroon tayong pagdududa sa loob ng sala. So, nagdududa ka kung pang ilang rakaan na ba yung sala mo, pangat, pangalawa na ba ito, pangatlo na ba ito, pang apat na ba ito. So, mayroon kang pagdududa sa loob ng sala. So, inuulit ko tatlong dahilan kung bakit tayo magsusudyud ng sujud sa hu. Una, ang dahilan ay sumubra ka na. Sumubra ka ng sala. Maaaring sumubra ka ng roko, ng sujud, ng tayo. Pangalawa, maaaring Kulang yung salamo nagsalam ka ng maaga, kinulang yung salamo kulang ka ng ruko, kulang ka ng sujud. Pangatlo, maaaring nagdududa ka sa loob ng salamo Nagdududa ka sa loob ng salamo. At kabilang na dito yung pagdududa kung saan ay uh, sa mga lalaking nagsasala kasama yung imam, tapos dumating sila na nakaruko na yung imam, tapos nagruko siya, hindi na sigurado kung naabutan ba niya o hindi niya naabutan, kasama po yan sa mga tatalakay natin insya Allah. Ngayon, ah, saan bang correct? Before salam o after ng salam ang sujud as sahuh? So dito mga kapatid, sa batas ng sujud as sahuh, nagkaroon ng opinion ng ating mga ulama sa bagay na ito. May nagsabi na ito ay wajib. Ang sujud as sahuh, yung dalawang sujud na yan ng pagkakamali ay wajib. At kung ito po yung pananaw ng karamihan sa iskular natin, maliban sa uh, dahil sa kanila ito ay ito ay sunnah hindi ito obligado para sa kanila pero doon tayo sa pinakamarami at sa may mga katibayan ngayon uh, saan ba dapat gagawin ang sujud sa so babanggitin ko lang muna yung opinion ng mga ulama natin and then magdidit tayo sa mga uh, sujud sa ayon sa mga katibayan ang ating mga eskular ay yung apat na ulama natin ay nagbigay ng uh, opinion tungkol sa mga bagay na ito. So, ibig sabihin, maaaring magkaiba-iba ang sagot ng mga ulama sa inyo tungkol kung saan ba dapat magsujud ng saho, before salam o after ng salam. Unang-unang, -una, ayon sa kay Imam Abu Hanifa, actually, hindi ko pagbanggit dito para malito kayo, para sa ganun, may idea kayo na mayroon, mayroon ding nagsabi sa mga ulama. Ayon kay Imam Abu Hanifa, lahat ng sujud as sahu para sa kanya na pinakamainam ay pagkatapos magsalam. Ibig sabihin, pagsalam mo, ng salamu alaikum, salamu alaikum, then mayroon kang alam mo, magsusujud ka ng sahu, doon ka pa magsujud ng dalawa. And then magsalam ka ulit. Magsalam ka ulit. So dalawang beses po kay magsasalam. Ayon kay Imam Abu Hanifa, lahat ay after ng salam. Maging dag subraman ang salam mo o kulang man ang salam mo, so gagawin mo ang ang sujud after o uh, gagawin mong sujud sa after ng salam. Sa kay Imam Malik, ang sujud as sahu ay uh, ginagawa niya kapag kulang ang sala, ay ginagawa ito before magsalam. Pag kulang ang sala, Halimbawa, kulang ka ng ruko, kulang ka ng sujud, kulang ka ng raka'a. So, sa kanya, ay bago ka magsala, basta kulang. Ngunit kapag may dagdag, kapag sumobra yung sala mo, sumobra yung sala mo, ibig sabihin, na sobrahan mo yung sala mo, naging lima, so, sa kanya, ay magsasalam ka uh, after ng salam. Ay magsusujud ka ng sahu after ng salam. Ah, wala na pong tahiya, Sister Okhti. Sujud na sahul lang. Wala na pong tahiya yan. Wala na pong tashahud. Sa kay Imam Shafi'i, sa kanyang pananaw, lahat ng sujud as sahu, pinakamainam para sa kanya, ay before mag uh, before magsalam. So kung titingnan natin si Imam Abu Hanifa, magkasalungat yung kanila ni Imam Shafi'i. Kasi si Imam Abu Hanifa lahat after salam. Si Imam Shafi'i lahat before salam. Sa Hanabila, dinit, dinitali nila ng konti. Sa kay Imam uh, Ahmad bin Hanbal, ay dinitali nila ng konti. Insya Allah mga kapatid, yung, yung tanong po ninyo, uh, basahin ko na lang po mamaya para hindi po maputol. Ngayon, sa kay Imam Ahmad bin Hanbal, lahat ng kanyang sujud na sahu ay lahat before. Before magsalam ng kanyang sujud as sahu. Maliban sa dalawang situation. Maliban sa dalawang situation na sabi niya na ito ay nabanggit ang katibayan. Una, magsasalam ka sabi niya after nang, ay magsusujud ka ng sahu after nang salam sa dalawang situation. Ano yung una? Kapag ang ang sala mo, halimbawa, ay kulang. Kapag kulang ang salamu, So, ibig sabihin, ano yung kulang? Nagsalam ka na kulang ang salamu. mo. So, halimbawa, ang salamo ay duhur. So, dalawang raka pa lang, nagsalam ka na. So, dito, kapag dalawang raka pa lang, ay nagsalam ka na kay Imam Ahmad bin Hanbal, at ito yung nabanggit na ginawa ng propeta sallallahu alaihi wasallam dal, nagsalam siya o nagsujud siya ng sahu after magsalam. So nagsalamualaikum muna, din salamualaikum, din nagsujud ang sahu, din salamualaikum, salamualaikum. Yun ang unang situation na magsujud ng sahu na after salam kapag ka natapos kang magsala na kulang ang sala mo. Ibig sabihin, tapos mo na yung sala mo, nalaman mo na kulang pala yung sala mo. So magsusujud ka after mong mag... Siyempre, uh, sabihin natin na, nagsala ko ng duhor. Okay? Nagsala ako ng duhor. Dalawang raka pa lang, nagsalam na ako. And then, maaari yung, ako yung imam, sabi ng mga tao, Ustad, kulang yung sala natin. O kaya, ako mag-isa ko nagsala. Naalala ko na ang sala ko dalawang raka lang pala. So, anong gagawin ko? Papalitan ko yung dalawang raka. Sa kondisyon. Tandaan niyo sa kondisyon. Mga dalawa o limang minuto pa lang. Saka ko naalala. Kasi kapag naalala ko yung sala na kulang, ay mahabang oras ng pinag-usapan, magsasala ako ulit. Pag naalala ko na ang aking sala ay kulang ng dalawang raka, kulang ng isang raka, tapos matagal, matagal ko pa bago ko naalala, so uulit ako magsala. Pero kung naalala ko ito na kunting panahon pa lang ang pagitan pagkatapos ko, mga 2 minutes o mga 5 minutes, pwede kong palitan yung kulang. So halimbawa, duhur, ang sala ko ay dalawa lang. So kulang ako ng dalawa. Naalala ko na mga sa loob ng 3 minutes. So mag, magdadagdag ako ng dalawang raka na sala. Then magsasalam ako. Salamu alaikum. Then salamu alaikum. Then magsujud ako ng dalawang sujud. Yun yung tinatawag na sujud sa Kailan ko gagawin? Gagawin ko after kong magsalam. Gagawin ko after kong magsalam. And then, bakit? Kasi kulang yung sala ko. Nakapagsalam ako ng maaga. Gagawin ko after ng salam and then magsusujud, ako ng dalawang sujud, and then magsasalam ako ulit. So, dalawang beses ako magsasalam. Yan ang unang situation na kay Ahmad bin Hanbal. Uh, pangalawang situation sa kanya na magsusujud after ng salam, kasi lahat ng, sa, lahat ng sujud na sa kanya is before salam, maliban sa dalawa, yung una kapag nagsalam ng maaga, nakulang. Pangalawa, nagdadalawang isip ka. Halimbawa, nagsasala ako. Nagdadalawang isip ako kung ang sala ko ba ay tatlo o apat. Nagdadalawang isip ako kung ang aking salaba ay dalawa o tatlo o tatlo o apat. Halimbawa, duhur. Pero, pumasok sa isip ko na sigurado ako na apat. Doon ako sa marami. Dalawa o tatlo. na, pumasok sa isip ko ngayon, mula nung nagdalawang isip ako, na sigurado ko para sa akin na yung sala ko ay tatlo at hindi nagduda ko sa dalawa o tatlo pero nakasigurado ako ngayon na tatlo. So ang sinigurado mo sa sarili mo yung pinakamalap pinakamataas ang bilang. Pag yun ang nasigurado mo sa sarili mo yung pinakamataas ang bilang, so ang sujud ng saho mo ay after ng after ng salam. After mo magsalam. So pag sabi mong salamu alaykum, salamu alaykum. Kasi naalala mo siyempre na yung pinakamarami pala yung naalala mo, nakumplito pala yung salam mo mula nung nagduda ka kung tatlo apat pero nakasigurado ka na apat pala. Pagkatapos mo magsalam, magsujuda sa huka and then magsalam ka mags, magsalam ka ulit. So yan po ang ang isa sa mga uh, pananaw ni Imam Ahmad bin Hanbal. Ngayon, basahin natin yung uh, Okay, bago ko basahin pala to, may mga situation mga kapatid, na gusto ko maunawaan nyo. Na pwede mangyari sa inyo, na madalas nangyayari ito sa inyo. Una, kapag mayroong kayong imam na nagsalah, at alam nyo, o ang ilan sa inyo ay alam nyo na yung imam ay panglimang tayo na niya. Panglimang tayo na niya. So, dapat apat lang, di ba? Ano ang dapat natin gawin? Alam natin na yung imam natin, tumayo siya panglimang bilang na. Ano ba gagawin natin? Sasabay ba tayo sa kanya? Sabihin natin, subhanallah. Yung mga babae, hindi po kayo magbaba, magsasabi ng Subhanallah, papalakpak po kayo. Sa mga babae, papag, papalakpak po kayo para malaman ng imam na siya ay kulang o sobra. O may mali. Tayo naman ang mga lalaki ang sasabihin natin, Subhanallah. Ngayon, gusto ko maunawaan ninyo ito dahil bihira lang siguro nakala, nakakaalam sa atin dito. Kapag yung imam, limang rakaan na siya. Alam natin na lima na. Nagsabi tayo ng Subhanallah pero ayaw niyang umupo. Ayaw niyang umupo. So anong dapat natin gawin? Huwag natin siyang sundin. Huwag natin siyang sundin. Anong gagawin natin? Sabi nga na siya, ng may dalawang option ka. Pwede mo siyang hintayin? Pwede mo siyang hintayin? Kasi pag sumabay ka sa kanya, sira ang sala mo. Bakit ka sasabay sa kanya, alam mo nang sobra yung sala? Pero yung imam, maaaring hindi niya alam. So, sa tingin niya, kulang yung sala niya. Sa tayo, sigurado tayo na kulang yung, uh, sigurado tayo na sumubra yung sala. So, mayroon kang dalawang option. Pero huwag kang sasabay sa kanyang tumayo. Kasi, siyempre, hindi sa umupo, di ba? So, ang gagawin natin, maaari at pwede natin siyang hintayin, pero hindi tayo sasabay tumayo. Tas, tatayo kasama niya. O pwede rin, mga kapatid, na magsalam na tayo kahit hindi pa siya makapagsalam. Dito pwede pinahintulutan dito na huwag natin siyang sabayan pinahihintulutan sa situation na ito na pwede na wag na, wag na tayong sumabay sa kanya magsalam. Pwede na tayong magsalam kasama niya, pwede wala na siyang kasama pagkatapos. Pero ang pinakamainam, pero ang pinakamainam, at ito rin na sin, uh, sinabi ni Sekulis na Bantaymi, ang pinakamainam, hintayin natin siyang, uh, hintayin natin siya para makasabay tayong magsalam sa kanya. Hintayin natin siya para makapagsabay tayo na magsalam sa kanya. Uh, isa sa mga situation na madalas nangyayari sa atin, kasi pag ikaw ay late magsala, pag naabutan mo yung imam na nakaruko, pag naabutan mo yung imam na nakaruko, yung isang tayo na yan, naabutan mo yan. Man adrakar ruko, pakad adrakar raka. Ang sino mang inabutan niya, sabi ng propeta salam yung ruko, naabutan mo yung isang raka. Ngayon, maraming linya ang sala, maraming linya, nasa likod ka, sabi ng Imam Allahu Akbar sa ruko, siyempre iniisip mo na maaring naabutan mo yung kanyang sala, maaring hindi mo naabutan ang kanyang ang kanyang ruko. So dito mga kapatid sa ruko na ito, kung sigurado ka na naabutan mo, wala kang sujud as sahu kasi siyempre late kang magsala, di ba? Late kang uh, na late ka na inabutan mo yung imam. Pero kung nagdududa ka, inabutan mo ba o hindi mo inabutan, dito magsusudyuda sa huka. Kasi hindi ka sure eh. kung inabutan mo ang imam o hindi mo siya inabutan sa kanyang ruko. Kasi pag dati mo Allah Akbar, bigla siyang nagsabi ng sa Allah liman hamida, hindi ka sigurado ngayon kung inabutan mo ang kanyang, ang kanyang ruko. Pag nagduda po kayo, mayroon kayong sujud as saho. Mayroon kayong sujud as saho. Pero dito, dinitali ng ating mga walama, kung nasisigura, nagduda ka, kung inabutan mo, hindi. Pero sigurado ka sa sarili mo na inabutan mo. So, ang sujud at mo dito is after ng salam. Ang sujud at mo dito ay after ng salam. Pero kung nagdududa ka kung inabutan mo, hindi, ang sujud at mo is before salam. Pangatlong situation na marami, katanungan. Di ba yung, yung sala, pag ang sala mo ay apat o kaya ay tatlo? And then, merong tasyahud sa pangalawa? So, ito maraming nangyayari sa atin. Dito mga kapatid, may pangyayari na nakakalimutan mong umupo. May mga pangyayari na nakakalimutan mong umupo. So ang nangyayari dyan, nakakatayo ka na, Allahu Akbar, naalala mo na hindi ka pala nakapagtasyahod ng kuna, So anong gagawin mo ngayon? Kung sakali mga kapatid, napatayo ka palang, tatayo ka palang, bumalik po kayo. Pero kung nakatayo ka na, wag ka nang bumalik. Malinaw? Pag po nakatayo na po kayo at hindi po kayo nakapagtasyahod, huwag nyo na pong palitan yun. Huwag nyo na pong palitan yun. Ang gagawin nyo lamang po ay magsujud as saho kayo bago kayo magsalam. Kasi yung pong naiwan nyo na yun ay obligado ng sala at hindi po yun yung haligi ng sala. So, walang problema doon na huwag nyo na pong balikan. Huwag nyo na pong balikan. Basta magsujud as saho na lang po kayo. Ngayon, uh, babasahin natin ng isa sa pananaw ni Sheikh al sa pagdetalye niya tungkol sa sujud as saho. Sabi niya, uh, ito ang summarize ng kanyang pananaw, kapag ikaw ay nakapagsalam, na kulang ang sala mo. Katulad ng binanggit ko kanina, kulang yung sala. Alimbawa, magrib, kulang ka ng isa, naging dalawa lang. Alimbawa, Fajar, isang raka lang ang naitayo mo, nagsalam ka na agad. O kaya ay duhur, nagtatlo o dalawang raka na ang mo, kulang. Di naalala mo na, kulang pala yung sala mo. So kapag naalala mo ito na hindi pa mahaba yung oras, palitan mo agad yung kulang lang. Palitan mo lang yung kulang. Halimbawa, isang, na, na, may, kang naiwan na, na sujud. Naalala mo na lang after ng sala. O meron kang naalala na kulang pala ng isang raka. So yun lang yung palitan mo, yung isang raka lang. Huwag ka nang umulit magsala. Huwag ka nang umulit kung naalala mo agad. Pero kung saka mo naalala, isang oras ng nakaraan, o nakauwi ka na, magsasala po kayo ulit. Magsasala po kayo ulit. Pero kung sakali na naalala mo agad, na kulang ang sala mo, so palitan mo lang yung kulang, magsusujud as saho kayo kapatid, magsusujud as saho po kayo, pagkatapos magsalam. At yun po ang ginawa ng propeta, sallallahu alayhi wasallam. Pero kung sakali na nagkamali po kayo at nagawa nyo ay nagsalam nag, nag sa hupo kayo bago mag o bago magsalam so okay lang po 'yon Meron namang pananaw sa ating mga ulama Ang kinukuha lang po natin dito ayon sa hadith uh, pangalawa Kapag ikaw ay nakapagdagdag sa iyong sala nadagdagan mo yung sala mo ng uh, halimbawa 'di ba yung sujud natin dalawa lang ginawa mong tatlo, nagawa mong tatlo, at alam mong nakadagdag ka ng tatlo. O kaya ay yung ruko, dalawang beses kang nagruko. Pag nadagdagan mo yung, yung haligi o nadag, nakapagdagdag ka sa sala mo, maging ruko, maging sujud, nadagdagan mo yan, nasubrahan mo ba? Na dapat dalawa lang yung sujud, na dapat dalawa lang yung ruko, naging tatlo tuloy o naging apat, magsusujud as sahupo kayo, magsusujud as saho po kayo pagkatapos magsalam magsusujud as saho po kayo after nyo magsalam. Pero kung sujud as saho po kayo, ay walang before salam, walang problema. Pero kunin po natin ang pinakamainam. Ang sujud as saho is after ng, after ng salam. Pangatlo, kapag mayroong kang naiwan na haligi, mayroong kang naiwan na haligi ng sala, katulad ng suratul uh, Fatiha, katulad halimbawa ng ruko, So, naalala mo na kulang ka ng ruko. Okay? Kulang ka ng ruko, then nasa, na, nakaupo ka na, nagtatasyahod ka na. Pag hindi mo binalikan yun, pag hindi mo binalikan yung ruko, o yung pagtayo mo na yan, nasa may Allah hamidah, hindi ka bumalik doon, kasi nag, pag ruko mo, nagsujud ka diritsyo, so naalala mo na kulang ka ng haligi. Automatic, pag hindi ka bumalik, automatic yung isang tayo na yun is invalid. Hindi counted yun hindi counted yun. Maaari din na balik, buma, babalik kang tatayo. Kasi magsasabi ka ng sami Allah liman hamida, balikan mo para hindi, mo na, para hindi na ma-invalid yung isang tayo. Pag ganun mga pangyayari, halimbawa, ah, Allahu Akbar, then, nagsujud ako diritsyo. Naalala ko na hindi pala ako nakapagruko. Pag bumalik kang magruko, ay, alhamdulillah, yung isang tayo, napalitan mo. Pag hindi ka bumalik at nagpatuloy ka pa rin, yung isang tayo na yan na iniwan mo yung ruko, invalid yon kasi haligi ng sala yon. Kapag po nakaiwan kayo ng haligi ng sala, sa loob ng inyong sala, kagaya ng sujud, kagaya ng sujud, kagaya ng upo sa pagitan ng dalawang sujud, katulad ng ruko, katulad ng tayo, katulad ng suratul fatiha, kapag nakaiwan po kayo ng haligi ng sala, Invalid yung isang tayo, umaaring babalikan mo yon. Ang sujud as sahu nyo po ay after magsalam. Ang sujud as sahu nyo po ay after magsalam. Okay. Uh, mamaya ko na po sasagutin yung mga tanong. Pang-apat na sujud as sahu, kapag po kayo nagduda sa sala nyo, kapag po kayo ay nagduda sa loob ng sala, pag po kayo nagdududa sa loob ng sala, ano ba ang sala ko? Dalawa o tatlo? Tatlo o apat? So, may dalawang situation po yan na kailangan nyo malaman. Kapag po nagdadalawang isip ka kung dalawa o tatlo, hindi ka sure kung tatlo o dalawa. Hindi ka sure kung apat o tatlo. So, ang kukunin mo dyan yung pinakamababa. Kasi hindi ka sure eh. Kunin mo yung pinakamababa. Tatlo o apat, so ibig sabihin tatlo yan. Dalawa o tatlo, ibig sabihin dalawa yan. Ang sujud as saho mo dyan ay before magsalam. Ang sujud as saho before magsalam, kasi hindi ka sure kung saan doon sa dalawa. Nakuha. Pangalawang situation. Nagdududa ka kung tatlo o apat. Nagdududa ka kung dalawa o tatlo. Pero na buo sa puso't isipan mo na yung pinakamarami ang ang sigurado ka. Hindi yung pina, wala hindi yung hindi mo alam. Sabi ko nga dalawa o tatlo o tatlo apat na asigurado mo sa sarili mo na apat pala o yung pinakamarami. Pag sumo pag ang sigurado mo yung pinakamarami, yun ang nasigurado mo sa sarili mo. Ang sujud as sahu ay after magsalam. Ang sujud as sahunya niya ay after magsalam. Pero kung ang naiiwan mo lang, kagaya ng sinabi ko kanina, yung, sujud, yung tasahud al-awal, nakadiritso kang tumayo, so wala po kayong problema, magsujud as sahu lang po kayo before kayo magsalam. Ngayon, kapag po iniwan ninyo ang isa sa mga obligado ng sala, hindi ka talaga uh, o mga haligi ng sala, iniwan ninyo ito at hindi nyo na binalikan, pinalitan, automatic hindi tanggap ang sala nyo. Yung pong mga tasbe, yung subahana rabbel al a'la, subahana rabbel al a'udim, rabbel fairly, kapag po naiwan nyo yan, yan po ay wajib. Ibig sabihin, pag kahit isa, liba, nagruko po kayo, kahit isang subahana rabbel a'udim, wala po kayong nabasa, wala, talagang wala kayong nabasa, magsujud sa hupo kayo before magsalam. Magsujud sa hupo kayo before po kayo magsalam. At ang obligado lang po dyan, isa lang. Pag yung pangalawa at pangatlo, hindi po obligado yun. Sun na lang po yun. Sun na lang po yung mga karagdagan doon sa uh, mga binibigkas na sa sala nyo, Subhana Rabbil Aala, Subhana Rabbil Audim. Wala pong problema doon kung isa lang po ang nabigkas nyo. Pero kung nakalimutan yung bigkasin, magsujud doon sa hulang po kayo bago, kay mag bago kayo, mag, bago kayo magsalam. So, Uh, siguro, yun lang po mga kapatid, kung mayroon po kayong gustong itanong tungkol po sa tinalakay natin ngayon, ay yung mga bagong dating, pwede nyo pong balikan at ma-review kung ano ba yung mga dapat basahin. Mayroon sa mga iskular natin na nagsabi na ang dua, kasi di ba sabi ko kanina, ang binabasa na naman dyan ay la ala bil'ala, mayroon sa mga iskular natin na nagsabi na pwede rin basahin dyan ang subhana, man la yanam wala yashu. sabi nila, isa sa mga binabasa sa sujud sa sahu ay subhana man la yanam So pero hindi naman malakas ang dalil niyon. So walang katibayan yun. So ang pinaka dapat na basahin lang natin diyan ay subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la and then pangatlong beses at pangatlong beses sa kung isa lang mababasa mo sapat na po yun. And then magsalam na po kayo sa kanan and then sa uh, kaliwa. So ganun pa man, at least natalaki ko po sa inyo kung saan yung mga sujudo before and after, ano yung mga situation na kung saan dapat magsujudo i-review nyo lang po, medyo nakakalito po, nakakalito po yun. Pero kung sakali na nalito po kayo, nakapagsujud kayo before salam o after ng salam, wala namang problema yun. Wala naman itong problema. Kung sakali na gusto mo magsujudo pero na, nakalimutan mo kasi minsan nag, nabibisi ang utak, alam mong mayroon kang naiwan, gusto mo magsujudo and then naalala mo pagkatapos yan ng sala, walang problema, kahit din nyo na mapalitan yun. Kasi, uh, nagkaroon naman ng opinion ng ating mga eskular dyan. Bagkos, may mga, sabi ko nga, mayroon sa eskular natin na nagsabi ng sujud sa saho ay hindi siya obligado, kundi ito ay na pero mas mabigat ang pananaw na ito ay obligado. So, ngayon ay uh, titingnan natin ang, pa, ang mga katanungan ng ating mga kapatid. I-review ko po muna. Ustad, tanong lang po kung magsujud sa huwi tapos umupo na magbabasa pa tayo wala na pong babasahin. Automatic na po, pagkaupo mo, magtaslim ka na agad. Pagka po, nakapag-sujudasaho na po kayo, automatic, magtaslim na po kayo agad. Magsalam na po kayo. Allahu alam, uh, yung sujudasaho, may maiksiba bababagitin Ang babasahin lang po diyan, Brother Marcelino Urap, ay Subhanarabbi al ala. Ma, yun pong mapasobra ka magtahiyat sa ano pong upo. Yung pong pangalawang upo, pag yung pangalawang upo ay nakadiretso po kayo, nakadiretso po kayong uh, tumayo, ay wajib po yung upo na yun. Pag hindi nyo po nagawa yun, ay magsujudas sa upo kayo bago po kayo mag magsalam. Kahit, kahit hindi mo nabalikan. Paano po kung katulad ng salado, tapos pag pa, pangalawa ng tayo ko ay nakalimutan ko mabasa ang suratul, Quran, Al-Fatiha. Pag po nakalimutan yung brother basahin ng surat Al-Fatiha na nakaupo na po kayo at hindi nyo po nabasa ang surat Al-Fatiha, pag hindi nyo po binalikan, automatic yung tayo na yan na yung isang buong tayo na yun is invalid. Invalid po yun. Hindi po tanggap yung isang tayo. Halimbawa, pang-apat na tayo mo na yun. Pag nagtatasahod ka na ngayon, naalala mo na mayroon ka palang surat Al-Fatiha na hindi nabasa. So, automatic, hindi tanggap yung isang tayo, papalitan mo yon, invalid yun. Maliban kung tatayo ka ulit, babalikan mo yung suratul, suratul fatiha kasi yung suratul fatiha ay haligi ng sala. oo uh -uh. pag, mag, pag nagsalam ka kapatid, uh, alam mo naman na haligi yun, ay uh, hindi matatanggap ang sala mo. Kasi ang sinajaman, man o hindi sinadya, ang pag-iwan ng haligi ng sala ay hindi tanggap ang sala. Pero yung, yung obligado, pag hindi mo binalikan, auto, magsusujud, as sahu ka lang. Magsusujud, as sahu ka lang. So, insya Allah, sa mga bagong uh, pumasok, I review nyo na lang po yung, yung batas ng sujud as sahu. Napakadali po kung tatandaan ninyo. Pero, napaka, napakadali po ng Islam. So, ganun pa man, anong mang mangyari sa inyo, naka-pag-sujud kay before sahu o nakapagsujud kay ay nakapagsujud kay before anang sahu ng before magsalam o ng after ng salam may mga opinion din naman dito ang mga scholar natin ang binanggit ko lamang dito ay naayon sa may mga matibay na katibayan so yun lamang mga kapatid uh, hanggat sa mga susunod na talakay natin uh, actually ito mga kapatid dito tinalakay ko tinalakay ko ngayon ay isa po sa mga request ng ating mga mga kapatid na talakayin ko upang magkaroon din tayo ng ng kaalaman tungkol sa bagay na ito so, a'lam, lahu alama ala alaihi na Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh